Nuli ka pa. Wala. Hindi mo lang umpisahin. Ano ako yan? Dilim. Madilim sa vlog. Oo. Ulitin namin ulit. Di na. Oo. Ay, November 4 ngayon? Na. Bilis ng panahon na. Magpasko na, November 4 na pala. November 4 na. Kami. Yung pitlalimit na kaya. Nung karatawan. Kaya na. Ano ka rito? Ay, kung kaya na. Yung pintaran nyo ka rin. Nga po na. Punta yung dara. Ba, habi na. Dami atin eh. Ito nga po na. Ah. Wala na nga po yan. Kung dara na. Siya na. Hindi ako tatangkom po. Sige naman, ados kami minta. Kasi nung mauno, nung karakal tao. So, tao ko rin. Ay, magsilbi, makal tao. Hindi na ka rin. Alam din. Lalagad sir. Malalakad naman, bakit patarin? Marak po. Yabas lang yata. Kalamansi. Kalulong na. Bago. May lahat may bulong makadenda rin. Sino ka sakit? Magimin dinalang lakad, dinalang. Ay, ginuko. Kaya karakal niya mong limang. May pa yun, sura na naman. Wala na Ay, niya pa kasi kung siya mga kailangan ka, kinana mo. Ay, Pag-usap. Kasi po ko yan, magkain ko. Meron pa kaya ng siya pa lemon. Kala ko si po, kala pa na Tapos, bulan. Kaya yung panahon kasi yung mga marin lang ngayon. Itaping ano ko, may kalagnat Sabi sipin. niya kay Mata, buntok ang Lagnat sipon, nguso ngayon eh. O, salo. Ano mga kalamansi? Pakapalimita, di na may kain. Acidic yan. Ay, acidic ka? Ay, may pala ka. Acidic ka pala ka. Dungos na eh. Laya na mo, laya. Salamat, mapagawa ka sa labat. Laya na, may laya. Makakain ka dungos. Pares tama ka sulma. Pares tama ka uniforme, asul. Na? Pares tama ka uniforme lang mo. Asul. Tuwan nito. Kaya laya takdeng marang. Sinira kay nila ko kaya takdeng. Leko, men. Nakapal sa akin. Sakto ka dyan. Stolby ka tama. Baka So nagunan. kami takit po rin. Halika ka man. Nakapatakit. Ay, kanta sabi niya. Mali mo yung pusa. Natatakot eh. Wala mo kami. Ay, bisa ka nga sa labi. Niragsa ka nga, tagal na. Kumatin. Kakay, ng bilin. Kumatama yung aso. Ati pa ma. Wala nang aso. Na ano? Aso, atin pa tuta. Aso? Atin pa. Ay, mami. Atin. Magkati ka ng aso ka rin. Wah. O sige. Panyata ko pambili. Anong bari mo? Tangkalupa ko. Ikaw niya no? Ikaw niya niya pusa. Managpi. Pitbull. Managpi na matuloy nga po maputi. Ay, ingal ka, Jordan. Nagmamo ba? Dito bukan niya pa. Uy, kita pa! Alin sa bukulam eh. Ayan. Mga kailangan, makapulo ka na eh. Uy, kala ko bukin. Kala ko na? Baka dahil mo kulapit eh. Tataw, kaya natin bulto niya. Yan mga pangukuna. Nung nakaraan lab, nagpunta kami sa likod. Meron pa larong alaga si Nani doon. Namanat kasi sa likod. Pupunta ko, tulo na kahit tutulo. Makaratama ka na. Makapulo ko to. Kasi ba pinayang lalagay pa niya mo ng Wow, meron ka. Ingat ako, meron na siya eh. Okay na. Ano to? Kaya panahon. Nasa ba na ganyan, Paul? Shoutout, Japol, pagaling ka. Yan. At sa mga nakis ko sa mga apoy, shoutout. Siyempre sa mga kapatid ko, shoutout. At siyempre, happy birthday sa bunso ni Lovely. Advance. At siyempre sa lahat ng mga... Loon na yan po ta. Hindi ba? Kinabahan na yan eh. Mga niya mo. Puta, kaya kami takit. Love, tanggalin mo na lang. Tignan mo na lang. Tanggalin. Kaya pagyala. Mamaya kasi ano, Lovely. Opo. Paano dito? Dali, mali ka kanyan. Dito.
Yung bali mo, wala mo, overcoat yan. Haba yung bali. Hindi ka pala makabapasyente yung bali. Kaya pinupo, kasi bilang ka maglakad eh. Hindi ba pinakamakabambalik yung pasyente ko ka? Haba, hindi ka. Wala mo, tiyuta mo kayong kilwan eh. Dali mo, tsura pa naman ngayon kasi hindi nga, mamambon. Ito yung mga kasi po. Diyan namin. Ito yung mga, apa sini po ka, siguro may ambulan ka. Sabing, May ambulan ka ulit. Parang yung... kumakpiyan na man. Wow, magkopya ka. Di ba mamambon na ba yun? Huwag gulong mo, yung bituran. Amambon. Ala. Anyang muli na kanari, kugin. Kaya kitang kotsi. Guys, nakakadalaw pa lang kami Kasalanan. kanina. So, sa lahat po ng mga Yungul at Gomez dito sa may Maluyos, Bicol, Babalacat, shoutout po sa inyo po lahat. Ayan. Yung pagsabihan mo, Then Manalbe. eh, Para kang Manalbe, kaya ka na nung... Ang babalan naka 1.2k ka ma? Libo Manalbe kaya ka, libo. Wow! Oy, Lola! siguro dahil tayo yung pants mo. Bigat na ko. Kaya bumundo daw may itang matwa. Mag-hello ka ba? Hello fans! Ay, kakabita kayo. Kalumbang. Ano na? Kitang pila eh. Ayun, yung gamot sa pilay. kaya paputot kaya pinkalabo. Nangingawas ka na eh. Galumbang. Bayo magbahay bulong. Gamot sa pilay yun. Pwede mo itapon sa nanay mo. Hingi tayo. Initin mo lagi gamot na is. Para niya. Oo, galing. Ito kasi mga naman niya pa rin nag-ulot. O, initin mo yung nabli tapos lalagyan ng langis. Ako gagawa. Natol me. Diyan ang mukha niya. Siya may natol. Galing naman. Mamanyit ka eh. Bulog na. Oo. Di ko kasing pasyente. Pero di kita na. Di ko kasing pasyente ma. Itong mana. O, imulit mga limlim. Namaya ka. Baka benta ka kanyan. Dua. Ay naman mo Dua. pa. Nakadua ka pa. Alo pa kanyan. Daw mga lima ka. Di ba lang panday Ay, mo? sipong ko. Punta ang pulis ako naman. Ay. Kaya kakakain. Kasi nung sabi ka uno, marakal tao. Ali ka? Ano rin? King sementeryo. Sinabi, uno may tayo. Traffic. Oo. Traffic? May traffic kami. Ini, ados na may traffic. Traffic. Uno may traffic kami. Punta kami. Yung ko yung alas 4, milas kaya alas 5. May sipag may traffic. Sobra. Nakayat. Akal tao. Kaya din kaputol ko, minta ados. Wala, tama siya doon. Wala magpikira na rin ang tawag din. Nung kasaya, ating mag-video, ating mag-nanano. Magdala ng tama. Wow, siyempre, wala mo gana ka yung pamilya ba? Dito ang meteng nga eh. Yun yun. Balami. Siyempre, penga rin, di mo yun. Apo din eh. Yung asawa, padala na ka rin. Ha? Katang. Kanya makalibeng. Naka rin. Karen. Oo. Pagpilani kanyang bandong mete tatang? 2015. Pwede niya pa pala. Sa pulo na eh. Ako, pulo niya kasi bechi ko ngayon eh. 25 na ngayon eh. 10 years na pa naman. Yan, nakakatulong kami guys. 3 ikot na po ito guys. Yan. Napagal ka? Dala may pagal. Dadukol ka dyan eh. Balimita. Ano talagang. Kanya na ako, papagal. May isipan ka. Kung may sakit ko, may pagal ko. Wala kang isipan ma. Magpasko na. Masay naman na may stress ka. Sila tang matuwa na ako niya. Wow! Anak ka pa ma. Repeat ka pa. Naman isip kita matwa. Enjoy mo na yung biyo mo kanyan. Enjoy mo na yung biyo mo kay Yado kanyan. Nakamimisi. Ano ang isipan mo? Enjoy mo na yung biyo mo. Na naunimburi mong gawang mag-enjoy na. Sisimba ka, Ken? Domingo? Makabiljar ka o lalakad ka? Makamit siya rin. Pero may ako nakakiyari. Karakal magmahal ka niya. Kakamulo.
Pagka nagsisimba siya, Kapagdal ko. wala po nagsisimba siya, dami pumanas. Oo, may naman. Yung buong sisimba, nagmamahal sa kanya. Marami siya nakapag dito. Gomes Yumul. Mane? Yumul? Yun po si namin. Baka meron na. Dali, Yuya, Yu. Opo. Bisa ka lumal. Na. Pumunta ka rin eh, punta rin. Bagya. Pumunta ka rin. Kahit ka magkaya. Ne, Mga pagkata presko. betong pa ne. Lam, ble. Ah? Kaya naman may natin pakibuksan mo. Lalabas. Mamaya pa naman. Lalabas kami naman dito. Tara. Ang mga bata. Pangapat na yan. Palima. Ay, pangapat to. Beto po kanya. Wala makaliba kami kanina. Galing eh. Dati ang kanya meron. Di ba si Kopang ganyan? Isang kamay na lang kaya po. Siya na yung Saka may gobro niya na. Opo, di Hindi, hindi po nga. Sige po yung tayo kini, amis na ko. Kapatid po talaga makanyan lola. Banta pa niya nakakas. Ay, nakauling na na. Matuwa na yung mga tinong, mas kanya pa. Belen, at pang tuta. Wah, bisa ka. Ano kuha, ang labi na. Wata na yung dito po. Dali-dali di palite mo eh. Buot, busya yung palite kami pa. Patahid na ng mga. Ama, mga na. Wata na. May pamangan. Sa limang gulungan. Puta. Salta ka rin. Pinaman pera. Basta ating kakao ka rin. Tintaw na man eh. Pati tintaw kakao dyan eh. Kambali no? Ano naman ba yan ng tayo? Wali, itong tuta. Alala, kasi delikado mo, anong ngaso. Pati tingaso ka rin. Puta ting lulog. Yung tagtiya karela. Wow, alang ngaso. Kaya ating, Dahil tatang na. bira yung mumuli ka rin. Kanya po ngasikan. Makaniniyan po ka doon ba rin? Malala sa akin sa Doon ka rin. Kaya ka na. Kaya, hindi mo kanina. Kapit na kaya kayo. Marating yung bali mo na. O yung kwarto. Kaya rin tayo. Marating kaya kayo ba lang? Katugod niyo ng mother. Ay! Buwan na. Yung tagtiya kayo yung mga totoo. Ano yun? Ano lola? Sino anong... Brother din mo yun. Wow, mentor na ako. Mentor. Wala na yun. Kapatid kayo Busyo. Bali na ako lola. Wali kayo, wali kong malaki malati. Magkakananong yung... Mother naman. Mother naman, anong yun? Puta. Ay, metong pa. Alam mga kalimangan doon. Yung apel na. Apat na. Hindi apat na po. Apat na. Metong na kanyo O, yan. hinihintay sa inyo tayo lola. O, inalexet ka ba? Anong bibili mo kayo? Ano ba lang mo? Kaya nga, estrangero ka lang. Maka YouTube ka, ano ba? Mother. Nakakarapan na kaya ang tipodan ko. O mother na, anong bibili na ba kayo? Bibili na ba kayo kinikili na? Eh, gusto nyo yung mother din. 83 years old na po si nanay ha, for information. Siya po ay 83 years old. Hindi na po si bata. Pero hindi siya halatang 83 Hindi siya yan. lang 83, smiling pa si nanay. Para 60 lang. Baka mo kaya pa yun eh, 70 niya pa yung pasyente mo yun. Wow, ano halatang 80. Magandang kaya po yun eh. Tara mo. Smiling face siya pa. Wala mo, mag-smile na, baka mo eh. Diba mo yun? Bil na pa mo yung mamulsa. Siyempre naman, baka na naman kaya ka na bibili naging salo mo. Dahil sa blay, pag-oom. Dali ba eh? Mas may improve lola kayo sa kain. Oo, mga sigla. Siyempre ini kaya ini, top notch rin. What up na cherry? Bili mo, 38 siya pa. Balintara may 83. Di pa maglakad na ako mong bibi. Importante mo, lalakad ka man. Ano buli mo eh, kakira. Ang sakit ang kain eh, luklukan eh. Dati lugo eh, makalok mo. Oo. Yan, inakalima na ito.
Thank you Lord, nakalimutan na po si nanay. Ano? Ito sa umaga ng ating mga pasyente stroke, lakad-lakarin po natin, pagtsagaan natin para mag-circulate po yung dugo nila. Ayan. Ito po si Nanay Biling, ayan, Yumul Gomez sa may Maluyos, Bican, Mabalacat, Pampanga. Makalala niya. Sige nga. Ayan. Dumakan, nakalima ka. May, matutugay po sana. Tutupi ah. May itangin po sana. May tanan. Matutugay kaya ata. Pwede po sana lang may tanan. Alam may tagan. Kita po sana. Ano? Ito po sana Nicole. Alam may tagan. Ano? Keng? Pusa ng tingin Nicole. Alam may tagan. Keng? Pusa. Ay, pepe. Bebe. Ito kan to, amin yan. Malinis ako, ha? Sinabi ko tutukyan din na ako. Bigyan lovely. Yung lovely kasi mapalaysi po sa inyo na. Pwede po sana puro askal. Yung pusa ko yan, nebre. Pwede kayo buli ma'am. Karang na po sa lovely ka rin. Yung buli na imported. Panyanta ka ng lovely po sa imported. Love. Tema yan. Masakit ka lang. Sese. Kami na. Possible. Kung tayo pa yun, mag-relax sa parking girl. Hindi, mura yung mo. O, di kang kita po niya, may champion na basketball. Wow! Oo, may champion na lang, eh. Congrats! Daw. Pala. Matanda ko rin ang anak mo. Wala ang kapatid na lalaki. Wow. Hindi po, balang kapatid mo. Bata siya pa po ka. Sabi niya, bola mo, boy? Bola meta? Oh, Sunding na? Molten. Oo. Ano may? Selig yan. Nakasali mo? 400 yan. Ma, wala rin. Shopee. Sali mo ko pa. Ito nga, kasi yung anak na. Bagay, bayang ka na. Border ka na. Oh. Bayang medyo. Sige, ito ka. Pilang aldo? Ang in-order ko niya minsan, adoya nga ito. Hindi nang kasi tayo na magbuwalaya mo rin. Ibantol. Iyan, siya pala pa. Kaya may kang bunyi. Dapat yung kaya mo sa amin, ano? Wapin, makakano kaya kayong salo na ano ka nabibili. Ba? Sabi ka niya. What? Yan, kasi muli po. God bless, guys. Boy! Busy na. Ay. Busy mga mag-shoutout. Kaya po siya po nag-champion ng basketball dito sa, ano bang, ano nyo? Team nyo? Sport Fest po. Oh, Sport Fest. Congrats! Anong team nyo? Hello? Soaring Blue. Ayan, Sorry Blue, nag-champion po dito sa Cebu, Tagumpay-Ning Bias, sa kanyang Sport Fest. Sila po ang champion. Ayan. Congratulations, guys! Thank you.